Tinanong ako, nakakaloka yung doktor bago niya ako saksakan ng kung ano-ano. Sabi niya, Mom, I hope you don't mind. Sabi ko, yes, what? May hilo-hilo pa ako, ha? So I just have to know, are you pregnant? Sabi ko, I'm not pregnant! Doon nakakaloka! Wititit ko bet ng sinusupakan akes. Wititit ko bet ng majikip. Wititit ko bet ng makyauti. Darla, bibila kita ng black polo because I love you. Yes, ano kasi men's? Large? Or extra large? Extra large, okay. Nababasa ka rin mga thought bubble ninyo. Sinasabi, it's not the way you do it. Di ko nosong na may pagkakrong-krong palang itich. Ginojombang niya akich. OMG, grabe, ang bigat ng problema ko. Like, di ko naayos yung kilay ko today. Like, parang it's so heavy. Fairness, Candice ng Baler. Winner! Oh my gosh, it's so init sa LRT kanina, di ba? Ites ang chika ko sa life, mama. Can you make a less to me? I'm so allergic to jejemon. Ew, make a less. Ew. Jutay at ducks. Can you make para over there? And I'm just gonna call you when I'm gonna make uwi na. Kurak ka dyan, chick. Karibumbong pa kung mag-isplok ng ganers. Noong una, Jejemon, ngayon, Bekimon. Tunay nga dinamiko ang wikang Filipino dahil sa pagsibol na naman ng bagong terminong ginagamit ng marami, ang Bekimon. Mula ito sa salitang kolokyal na Becky na nangangahulugang bakla, habang ang mon naman ay galing sa Jejemon o mga taong mahilig gumamit ng mga special characters sa pagte-text. Sa kontekstong Pilipino, ang konyo ay isang socialite na gumagamit ng Taglish o ang paghahalo ng Ingles at Filipino. Ang mga pangunahing gumagamit nito ay ang mga kabataan mula sa upper at middle class. Dati, ang gumagamit lang ng konyo ay mga taong kabilang sa upper middle class, habang ang Bekimon naman ay ginagamit ng mga taong kabilang sa ibang estado ng buhay. Totoo ba na sa paglipas ng panahon at sa pag-usbong ng social media, unti-unti na naghahalo ang mga tagapagsalita nito? Nakapanayam namin si Ginoong Gopez, isang propesor ng wika at kultura, upang talakayin ang kanyang kaalaman ukol sa paksang ito. Lahat ng nangyayari sa ating lipunan ay nakaaapekto sa ating wika. So, unang-una, ang wika, isa sa mga katangian ng wika, ang wika ay nagbabago, ang wika ay dinamiko, ang wika ay patuloy na umuunlad. So, depende sa mga nangyayari sa lipunan kung ano yung madadagdag at mababawas sa wika. Sa kasalukuyan, isa sa mga nagtatakda sa mga pagbabagong ito ay ang media. So, kung ano yung pinauuso ng media, ng mass media, yun yung pangunahing nakaaapekto sa ating wika. Oo, isa ito. Isa ang Bekimon, isa ang paggamit ng mga konyo, bagamat wala pang mga formal na structure, itong mga wika na ito, bagamat meron ng mga bumubuo ng mga dictionary tungkol dito, pero wala pa talagang formal na struktura, nakaaapekto talaga ito sa kabuuan ng wika. Lalo pa, sa kasalukuyan, yung definition ng Filipino. Yun yung kailangan maunawaan ng bawat isa. Ano ba talagang definition ng Filipino? Meron tayo latest ng Komisyon sa Wikang Filipino. Sabi ng Komisyon sa Wikang Filipino, meron tayong 135 languages. 135 mga wika sa Pilipinas na present. So, konti na lang ito kumpara before na 200 plus. Ang mga languages natin, 186, 200 plus. Ngayon, ang latest ng Komisyon sa Wikang Filipino ay 135 languages. Maliban sa 135 languages na ito na matatagpuan sa iba't ibang mga rehiyon sa Pilipinas, meron pa tayong mga nabubuong mga wika tulad ng Bekimon, ng Konyo na pinag-aaralan ninyo. Itong mga nabubuong wika na ito ay hindi negatibong pangyayari sa isang wika, kundi nagpapatunay ito na ang wikang Filipino ay buhay. Yung wika noon ay iba na sa wika ngayon. So, walang malalim na wika, kundi nagbabago ang panahon. So, katulad nung Bekimon, ng Konyo, ito ay bunga ng iba't ibang mga grupo at iba't ibang mga penomena, kultura sa bansa na kasalukuyang nag-e-exist. So, for example, walang Bekimon before kasi hindi pa tanggap ang mga bakla. Hindi pa sila marami. O, walang konyo before kasi wala pang nagsasalita ng konyo. Diba? Siyempre, kaya siya tinawag na socialite eh. Kaya siya tinawag na socialite kasi nakadepende sa social class, sa estado mo sa lipunan.
Okay? So for example, yung mga konyo, sino ba nagsasalita ng konyo? O karaniwan yung mga nag-aaral sa Lasal, sa Ateneo, 'di ba? O ito yung mga mayayaman, mga middle class na nasa estado ng lipunan. So kaya siya tinawag na sociolect nga kasi nga nakadepende sa kung nasaan ka sa lipunan yung pagsasalita mo. Ito namang mga Bekemon, isang particular group kasi ito gay language. Isang particular group na dahil gusto nilang ma-distinguish mula sa iba, gumagamit sila ng mga wika na sila lang ang nagkakaintindihan. Yung paggamit ng wika na kayo-kayo lang ang nagkakaintindihan ay hindi bago sa kultura ng Pilipinas. Noong panahon pa ng revolusyon, ginagamit na yan bilang mga code, bilang mga pagtakas o mga sikreto kasi syempre parang tayo-tayo lang magkaintindihan, hindi tayo mahuli ng mga colonizers natin. Gagamit tayo ng mga code, gagamit tayo ng mga simbolo para tayo-tayo lang ang magkaintindihan. So, dito sa Bekemon language na ito, maliban sa very creative talaga yung mga kapatid natin sa ibang kasarian, nabubuo nila ito para magkaroon silang ng distinction. Para makita nila para mailarawan nila kung ano yung mga nasa isip nila at maipahayag nila kung ano yung mga nadarama nila. Personal. Oo, siguro dahil komportable sila na magsalita ng konyo at ito na yung wikang nakagisnan nila. And dapat ninyong makita na walang nagturo sa kanila nito. Yun yung isa sa mga dapat pag-isipan ng bawat isa. Una, for example, yung konyo, di naman tinuturo sa school Wala namang curriculum na nagtuturo ng konyo. 'Di ba? Pangalawa, wala rin nagtuturo ng Bekemon sa school. Anong tinuturo sa inyo sa school? English, Filipino. Ba't ito yung sinasalita nyo? Kasi, baka ito rin yung nakuha nyo mula sa lipunan na ginagalawan ninyo. So, hindi lang ito nakatutulong, kundi impluwensya ito sa inyo ng inyong environment na kinabibilangan. Diba? Oo, siguro walang barrier, kundi sa linguistics kasi dalawa May tinatawag tayong descriptive at saka prescriptive. Okay? Ano ibig sabihin ng prescriptive? May nagpe-prescribe kung ano yung tamang gamit. Okay? Katulad sa ortografiya. Ortografiyang Filipino, ortografiyang English, etc. May prescribed na use yung language. Itong dalawang ito, nandito sa descriptive. Dinedescribe. Wala naman kasi nagpe-prescribe Sino nagsasabi kung tama o mali ang pagkakagamit mo ng Bekemon? Sino nagsasabi kung tama o mali ang pagkakagamit mo ng konyo? 'Di ba? Wala. Dahil descriptive, sino lang ang nagtatakda ng tuntunin? Yung mismong gumagamit nito. Kaya maaaring nag-overlap. Yung sinasabi niyong nag-overlap. Kasi, for example, bakla ka na konyo. So, ibig sabihin, alam mo yung Bekemon, alam mo rin yung konyo language. Walang distinction. May may rules katulad ng English na subject-verb agreement. May rules ba na tuntunin sa Bekemon, sa konyo language na dapat ganito, na dapat ganyan? Wala. Puro descriptive. Dinedescribe lang. Kapag may gumawa na ng rules at naging isang wika na ito, pero medyo imposible dahil nasa sociolect nga siya. Okay? Pag nagkaroon na ng rules, doon na magkakaroon ng boundaries. Doon na magkakaroon ng parameter. Pero ngayon, na kabilang pa rin ito dito sa mga sociolect, sa mga wika na inilalarawan lamang at ginagamit lamang hindi sa formal, sa academic, mag-o-overlap at mag-o-overlap siya. Kasi hanggang ngayon, hindi mo masasabi kung ito ay pang Bekemon o pang konyo. Nakausap na rin namin ang ilan sa mga gumagamit ng konyo at Bekemon upang maibahagi ang kanilang mga karanasan. Sa bahay, yes, sometimes. Because may ate ako na marunong din kumamit ng gay lingo. But sa school or sa paaralan, hindi ko to masyado ginagamit, especially when talking to my students. Kasi hindi nila ito maiintindihan or hindi baka hindi kami magkaintindihan pag ako gumamit ng gay lingo. So sometimes ginagamit ko to sa school just to
get their attention or ini-integrate ko yung gay lingo dun sa topic na ito tinuturo ko sa eskwela. Sa bahay, hindi. Sa paaralan, oo. Kasi doon yung friends ko, tsaka doon ako natutong mag-Bekimon. Nag-work ako for 6 years sa call center and majority na nag-work doon are gays. And with that, so doon ko natutunan kung paano magsalita ng gay lingo. Doon ako nakakaintindi nung language niya. Natutunan ko siya, well, kasi meron akong cousin na, yes, LGBTQIA member. Tapos, ayan, hindi nagbe-Bekimon siya dyan. Tapos, hindi ko siya ginagamit sa bahay. So, pag yung cousin ko pumupunta sa bahay, normal siya magsalita. Pero kapag kaming dalawa yung magkasama, tapos kasama niya yung friends niya, kasi ako lagi niyang kasama eh. Tapos nagbe-Bekimon siya, ganyan-ganyan. Tapos sabi ko, hindi ko naiintindihan yung mga sinasabi mo. Ano mga sinasabi mo? Wala, Becky language yan, ganyan-ganyan. Tapos, nung nasa school na, parang, it's a language pala between a certain group. Tapos sabi ko, kapag gumawa tayo ng sarili nating language na ganito, parang Bekimon-ish. So, baka tayo lang din yung magkaintindihan, which is cool, diba? Sabi kong ganun. So, ginamit ko siya sa school. Pero, hindi ko siya medyo pinattern ko siya doon sa Bekimon. Pero, hindi talaga siya yung Bekimon. Kasi sobrang hirap intindihin ng language nila and wala na akong time para aralin yun. So, yun. Sa industry na kinabibilangan ko ngayon, kumbaga parang nagugulat sila kasi hindi nila maintindihan of some of the language or some of the words na ginagamit ko doon. So they are surprised and sometimes natatawa sila kasi kumbaga parang new sa kanila yon. Wala, tinatawanan nila ako. Tinatawanan niyo ako, di ba? Sa industry ngayon or sa school, hindi hindi nila masyado maintindihan kasi yung iba hindi naman marunong, hindi naman nakakaintindi na nagsalita ng gay lingo. Naiintindihan naman nila ako. Sinasagot din nila ako ng pa-Bekimon-ish. Pero alam mo nga, yung sinasabi ko nga, hindi nga siya yung Bekimon talaga. Okay. So, sa bahay, when I talk to my mom, nagko-konyo ako, pero naiinis yung dad ko. Kasi nakakapagod ang pakinggan. Tapos parang nawawala yung parang message or yung pagkalalim ng parang sinasabi ko. So, like, he gets really mad. Even though I'm not talking to him, he goes like, pwede ba? Can you speak straight English or straight Tagalog? Sa school, I don't do it as much. I usually just speak straight English. Pero in Filipino, I don't recite now. But I usually I speak in like konyo if I'm just trying to tease people. Sometimes. Actually, I think I use konyo most of the time. Like when I can't find the specific word I'm looking for, I sometimes just switch to Tagalog or sometimes I use English. So yeah, like can you make tusok the fishball? Hindi ko ginagamit yung konyo pag presentation or pag sobrang serious ng matter. So like, parang group work, parang alam ko na there's a time and place to use it. I don't wanna be super obnoxious naman and just always use it kasi nakaka-irita rin yun. I think hindi naman sa natutunan, na-develop na lang siya because I grew up in a house where the first language was English. And then, yung relatives ng dad ko, Tagalog, Filipino, tapos yung mga katulong namin, Filipino rin. So, and then, pero yung mga friends ko, English speakers naman. So, I always had to mix in terms of parang you're gonna talk to your yaya and then you have to talk to your friend. And then, my dad said rin kasi na parang sometimes, if I speak straight English, I sound too maarte. So, ayun, doon nag-start yung pagkakonyo. And then, when I started, like, regular school, ayun, I met a lot of other people who do speak in konyo. So, parang nasanay na rin ako. Like, my group of friends, konyo rin sila. I learned konyo because I used to speak English a lot. So,
it was a transitional phase that I'm trying to learn Tagalog, so some words just come conveniently to me now, and then it's just like it fills in the sentence. So it's more cognitant. I think before it helped me express my thoughts better, but now I'm realizing that sometimes when you speak in Konyo, the way people take you seriously is different. They don't seem to care as much about what you want to say because they're just gonna say na, okay, wala Konyo yan. Parang what she's gonna say is usually maarte or shallow. Now, as I grow, as I, experience life more, parang I realize it's better to speak straight English or straight Filipino. I guess in a way, because like for people who speak Tagalog primarily, it makes it easier for them to understand. But I think sometimes it's also hard because people just laugh at how Konyo you are. So sometimes when you want to say something, they just repeat what you say or they laugh at what you say. So people first know me as someone who speaks English. So usually I think there's a bit of parang you generalize. If you speak English, Konyo ka agad. So growing up around my cousins who speak straight Filipino, so parang usually it's something that they tease me with. No, they know na parang if I'm gonna say something to add to our conversation, it's gonna be in Konyo. And usually people would say then ano yun, basta maarte, sobrang shallow, hindi siya smart, or yung blonde in a sense. And parang yun nga, parang usually if you're Konyo then parang you can't get your thoughts straight. Alam mo yun, parang there's so much running in your mind that you don't know how to say it. Ganun. I think I've noticed a lot of people, if they come from like the better schools, or like my friends here sa Lasal, most of them are Konyo. But then I've also met a lot of people who either choose to speak straight Filipino or straight English. Sometimes, or actually most of the time, usually the people from the province are the ones who also speak Konyo. I was leaving school, it was raining. I said, oh my gosh, ang laki ng patak-patak ng mga ulan. Patay sa tinalakay ng aming mga nakapanayam, tuluyan na nga naglaho ang petisyon sa dalawang grupo na gumagamit ng socialite na ito. Dahil sa pag-usbong ng social media at ng pop culture, unti-unti na nagkahalo ang mga demograpiko nito.